Napakamahal ng mga graphics card ngayon. Mga PC components. Kailangan ko na yatang sumali sa Squid Games. Hello guys sa mga nanonood sa ating channel. Sa video na to, maglalaro tayo ng Squid Games. And itong Squid Games na to, hindi siya actually Squid Games na laro. It's a game from Roblox. Yung Roblox ay game, tapos gumawa sila ng rendition ng sikat na show sa Netflix. Tapos may game na ngayon sa Roblox. And madami naglalaro. Medyo trending siya recently. So yon. Ano bang kailangan sa paglalaro ng game na to? Well, itong Roblox guys, napaka-light lang naman ng game na ito. Any specs from 2005, kaya maglaro nito. But ano ba ang may recommend ko sa inyo? Kung budget nyo, kasya yan, 5K. 5K na PC. Something like an i3 at least na first gen and a graphics card na 1GB. Actually, itong pinaglalaruan ko ngayon na specs nasa less than 5K kasi core to quad, tapos naka GT 220. And yung FPS niya guys, nasa 30 plus to 60 kahit papano at 720p. So, itong game na to, masaya naman siyang laruin. Lalo na pag fan ka ng Squid Games, di ma-enjoy mo to. Kayo, kung gusto niyo maglaro nito, download Roblox, tapos hanapin nyo lang yung etong Squid Games, type nyo lang Squid Games, and ito yung number 1 na pinaka-popular dito sa app na to. Etong app na to, yan, click nyo na lang yan. And also, meron isang version na madami din naglalaro. But ito, yung pinakamadaming likes, clicks ay ito yung mga napapanood nyo sa YouTube. So yan, dito tayo sa lobby ng game. So ito, tinitignan ko tong cash price kasi compute ko 44.5 billion won. 38 million US dollars, sabi nila pag kinonvert. That would be 2 billion sa pesos, 2 billion pesos. And pag nanalo ako guys, lilibre ko kayo, tig-isa kayong RTX 3090. Graphics card lang, yun lang naman yung mahal Kayo nang bahala sa ibang parts ha. So guys, habang naghihintay sa game, mainam. Mag-subscribe ka na dyan muna. Mag-subscribe ka muna. Click mo yung subscribe. Yan na, nagsimula na. Let's go! Gusto ko sa gitna para makita natin kung sino yung mga madadels. Let's go! Apa! Tumigil na ako Tumbling! Ay, shit! Oh no, ako na lang natitira. Tinulak ako. Hindi ko gagawin sa ibang tao yung manunulak ng tao. Napakasama na ugali nun. Ba yun, red light, green light lang. Kung sa totoong buhay ito, di 3 beses na akong namatay. Pwede. Malamang, 1 beses lang. Tanga. Tanga din no? Alam na natin ang diskarte. Dito lang tayo sa gilid-gilid. Gigilid-gilid. Okay. Hey. Ito na, triangle. Easy. So easy. Simpleng pag-trace lang, di mo magawa. Dami din players Na, picture taking. Ow. Gara. Lenny. Let Lenny lead. Yun na nga. Kung mas gusto mo na medyo smooth yung gameplay mo dito,
recommended at least 4 gigabytes ng RAM or kung kaya mo 8 gigabytes. Ito yata yung patayan guys eh. So magtatago na lang ako dito. As mabait naman akong tao. Hindi ako mamamatay tao men. Hindi ko kayang gawin yan. Yan. May pamalo tayo men. Yan yung mga nasa baba, yung mga war freak. Mga palaaway. So, avoid na lang natin sila. Dito tayo sa taas. Oh, may namatay na isa. Dragon Master King, your might! Patay! You can't run, but you can hide. Oh, patay kang ka. Oh shit. Oh shit! Oh shit! Ina niya itong putik. I need 20 seconds. 20 seconds to live. Holy shit. Walang yan ang gago. May pa. Stop. What's up? What? Timer na eh. Paano nangyari yun?